condensed milk saka coconut powder. So, ang gagawin ko nito guys, madali lang. So, try natin kung masarap siya. Dalawang sangkap lang ito. So, dyan muna kayo guys. Mag-start na tayo. Guys, ilalagay na natin yung condensed. So, ganyan lang ang paggawa guys. Ito yung kutsara. So, dalawa kami ni Marcia gumagawa. So, ilalagay natin siya guys. So, 2 cups na coconut. Tapos sila sa inday Marcia. Dito tayo. Mga 2 cups ng ating coconut powder. Ay. Natapon pa. So, 2 cups yan siya guys. Hindi lang siya gawin. Sabi na ko, nakita ko lang, nabasong niya. May taga-halo-halo tayo. Sumay siya. Halo-haloin mo mabuti. Hanggang sa mag-dry siya kunti. Masarap kaya yan siya. Pang himagas. Yan. Halo ko na siya. Halo ko na siya. Mag-dry ko ito yata naman. Lapot na siya guys. Lapot-lapot. Dry na siya. Paano ano siya naman. Ganyan siya. Halo-halo na mabuti. Masarap kaya yan. Halo-halo. Halo-halo. Pwede na na. Lamig konti. Bilog-bilogin na natin siya guys. Konting halo pa. Para pantay siya. Marcia! Hi Marcia! Hi Marcia again! Hi! Hello! Sige pa Marcia, haluin ko na haluin. Halo. Konti pa Marcia. Ayan, pwede na siguro yun. Ayan na guys, tanggalin na natin sa apoy. Tanggalin na natin sa apoy siya. May tira-tira pa. Yummy, yummy, yummy. Tikman mo kung luto na. Ikaw yung taga-tikin. Pwede na ba siya? Okay na? Luto na? Kasi pwede na siya guys. So mag-start na kami. Mag-bilog. So guys, ayan na yung niluto natin. Masarap to siya. Bilog natin siya. Yes! Masarap pa yan. Ang sarap naman ng ano namin. Merienda namin. Merienda namin.
Diba? Pangmeryenda naman kami, guys. O, diba? Ang pangmeryenda na kami. Thank you, Marsha. Masarap kaya siya. Masarap pang panghimagas. Panghimagas talaga siya eh. Diba? Sarap na. Yes. Kasi kayong kaan natin. Ito. Hindi ata maganda pagkabinog ko. Look at this, guys. Oh, see? It's yummy. Sarap dito nga yung mga ginagawa. Wala mga ginagawa. Kaya tumataba na. Kain na ng kain. Himagas, malalaki na siya. Hindi na pantay. Hindi na pantay. So guys, ganyan na kadali. Ganyan ang kadali ang gawin pang himagas. Masarap na siya. Try nyo to. Pupunat pa yan. Kasi tayo ating powder. Yung powder mo, parang hindi magkasya. Paano lang magawa? Di ba lang? 2 cup to eh. Saka isang pan na ano. Saan ka ng Condensed. condensed? So, laki naman gawa ko eh. Mm-mm. So, yung busog ka na. O, diba? Palaki Pwede pa, guys. Palaki ng palaki. Palaki ng palaki ang kanyang... Ay, palaki ng palaki. Ayan na. O, diba? Malaki at malaki na siya. Paano na kaya ng powder? Yun lang. Ayan, tara. Malapit na rin siya matapos. Yay! Ay, napubuo na kami naman siya ng pagkain. Ay, tagaluto pa kami. May assistant pa si May Gracia. assistant pa si Gracia. Si Marcia. Si Marcia na. Masarap to guys. si Marcia. Try yung gawin. So, ito ang the best na pang ano. Pang dessert Pang guys. dessert. It's so yummy. Madali lang gawin. Hindi ang gawin. Mura pa. Mura Hindi pa pa siya. magastos. Oo. 2 ingredients lang. Masarap na itong pang ano. Pang negosyo. Mm. Tama lang powder natin. Marcia. Pang ano. Tama lang. Mm. May panghimagas kami sa taas. Ang sarap ito. Ang sarap-sarap nito. Tama lang powder natin. Yes. Tama lang pala. Akala ko kulang. Wala ko kulang tayo. Sobra pa nga inom. May sobra pa. Sprinkle na lang doon sa ano. Ayan. So guys, ganun lang kadali. Ganun lang ka-easy. 1, 2, 3. Easy-easy lang siya guys. May pangmeryenda na tayo. Pangmeryenda na agad. 2 Uh-huh. ingredients lang siya. Oo. Diba? Tama. Mura lang. Mura siya guys. Mura lang talaga. Makakain ka na ng panghimagas niyo. Oh yeah. Tapos na guys. So, ayan lang. Ang ating ingredients for today. Thank you Marcia sa pag... Yes. You're welcome. Diba? Malalaki na ngayon. Diba? Ang laki na nga ang mga bilog-bilog eh. Sarap guys. Oh. Tikman mo na yung Marcia. Yes. Aray ko. Sakit ang siko. So yun guys. Thank you Marcia sa pag-bilog-bilog at sa pag... Bye. helping for me. Thank Always. you, guys. So guys, thank you guys. Bye. Bye. Ganun lang. See you kadali. again. 2 ingredients lang siya guys. Easy recipe lang siya. So, may pangkain na. Ay, tikman na natin may siya. Tingnan natin. Upo ka na dyan. O, diba? Itong maliit lang akin. Sarap. Sarap ko. Wow. Yan. Yummy. Yummy in my tummy. Masarap to, masarap. Nalalabat namin kayo mo tamis. Sarap. Bye-bye naman siya. Bye-bye. Thank you guys. Thank you for watching. God bless. Bye. See you in the next video. Bye. Bye. Thank you, Mansha. Bye.
Kain tayo. Bye!